Ang sabi ko kay Chrisette, alam mo, si President Duterte, he is not just a name. He is not just a person. He is not a, just a president. He is a symbol of how we should love our country. Pinubuhos ko lang ang sa kapwa-tao. Alam ng tao yan na dumaan sa buhay ko, either a staff, basta tao na talagang ano, lalo na mga bata. Wala problema lang sa pare ko. Balang araw, pagbili tayo ng tumay. Ha? Eh, pagbili mo na ano, umayos ka na. Magdasal ko lang sa Diyos, no? No, pwede ka, you can just give. At establishing a relationship with the people you are helping is the hardest form of giving. And so I am very, very thankful for the people of Salamat RRD. Tapos sabi ko kay then Senator Ate Ibongo, who is now a senator, then my aide, sinabi ko sa kanya, hanapan mo ako ng bahay na mamliit. Parang bachelor's house lang. Kaya ako lang man, anak ko, may mga bahay man sarili nila. Doon ako titira. Ganun talaga. Ang liit-liit yan, may dalawang kwarto, tapos may washroom sa gitna. Parang corridor, yun na yun. Yun sabi ko, tamang-tama lang ito. Para sa, tsaka mura kaya ko. Sabi ko kay May, yung bahay ko, ibigay ko na lang. Hindi ito, itong ito lang. Sabi ko May, ibigay ko na lang yung sa cancer patient. Ito po, binigay sa amin ni PRRT. It has housed hundreds of children over the past years na pinagamit ito ng presidente sa amin. May mga nakatapos kami na mga estudyante dyan. Children who had cancer, who were saved from cancer, and whose lives we have saved, and whose futures we have saved. So meaningful sobra yung House of Hope, Margarita Village. Yan ang ako niya. Tulong sa kapwa. Kahit 5 million ito, I have 2 minds in trying to accept the 5 million kasi kabalo ko, I know this is not really for us. This is for PRRT. And this is the reason why naisip ko that we're going to renovate the House of Hope Margarita Village. Paglakad ko sa isang ganito, may bata na hinawakan ng pantalon ko, hindi ako inihila niya ako. Sabi ko, anong anak, bakit? Sabi siya, umiiyak siya, sabi niya. Mayor, putuli naman itong paa ko bukas, pero pag nabuhay ako, bigyan mo ako ng paa. Alam mo, dumiretso ako doon sa washroom, beta, putang. Umiyak talaga ako, pero hindi ko pinahalata. Halata-halala ka pula ang mata ko. Pinalikan ko ang bata, sabi ko, ito tandaan mo. Pag wala akong maibigay sa iyo ng paa,
itong isang paa ipalipat ko sa iyo. Yan ang tandaan. Pre, pag napunta ako doon sa iyo, ikaw ang panaman na amin, ha? Magpagaling ka. Sir, salamat po talaga, sir. Bukuhan mo po bago. Itlog. Ang importante yung ginapugiran mo ang hindi matanggal.